o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ning here at Pamilyang Kapampangan. Yes, tulong-tulong po tayo dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. Metong pong mayap, amapaling gat panapon karenganggang Kapampangan.
Maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua ang poreng kay katamong karatig bayan ne poreng kay katamong listeners watchers ken Sasmuan, Lubao, Florida Blanca, Porac, Santa Rita, Bacolor, San Fernando. No ka rin la pa rin kay katamong listeners Masantol, Macabebe, Apalit. Saan pa ba? Sa Santa Ana, Arayat, yan, rin kaya katamong buong lalawigang Kapampangan, kaya Pampanga. Maya pagat panapon po, kaya kayungan. Siyempre rin kaya katamong listeners, watchers, king City of Mabalacat and City of Angeles, king Angeles City, rin kaya katamong Guardia, din kaya katamong employees, especially in CDC in Clark City. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Oh my goodness. Milalabang kening cursor. Alright. So, maya pagat panapon po kaya katamong mayor, Honorable Tonton Torres. Yan ako po may kamali na po. So, Honorable Mayor Tonton Torres, maya pagat panapon po kaya kayo, kambening kaya kayong family. Thank you po kaya pagkakataon pa si Bayong Binyeyo. Na po, kang DJ Maming Bangkanita po makapag-share tamo po tungkol keng family. Yan. And of course, sa ating Vice Mayor, the Honorable June Lim, and the Sangguniang Bayan members of Guagua, maya pagat panapon po, kaya kayungan. Siyempre rin kaya katamong municipal officials, deng head of offices, kapampangan ko talaga, head of offices, tama po ne. So, maya pagat panapon po, lalo na king Kuya Nimbayan, Kuya June Panganiban, and the beautiful principal, Madam Shena Panganiban. Maya pagat panapon po kaya kayo. Siyempre po, keng kanakong kumpare, Sir Aldwin Malyari. Hello, good afternoon. At suya po kening office me. At abayan na kengeni, kambening family na. Mapalinggat panapon, pare ko. Dakal salamat at suka. Okay. And then, of course, sa aking principal, Madam Eloisa C. Lusong. Dakal pong salamat kaya kayo, keng very enjoyable, relaxing R&R, karin keng Morong Bataan. So, dakal-dakal pong salamat. Maya pagat panapon, Madam Eloisa C. Lusong. Wow, si Sir Mark. Yan, si Sir Mark Castro. Hello, pa-shout out po, ma'am. So, Cram Astro Boy is watching. Hello, Sir Mark Castro. Yan, ang ating singing math teacher of Betis National High School. Champion po siya ng tawag ng tanghalan. Wow. Nepo, proud of you, Sir Mark. Yan, okay. You're welcome, sir. And good afternoon sa ating mga tagapakinig, watchers, United Arab Emirates, especially in Dubai. Magandang hapon, mga kabayan dyan. And of course, magandang gabi sa United States of America. Maya pabengi po ka rin hanggang Kapampangan, Ken, rin hanggang Manalbe. King FB tamo, especially Sir Rolly Songko and Sir Manulit. Maya pabengi po kay kayo, Ken. Sa ating mga watchers sa Canada, yan, yung ating mga kaibigan at kamag-anak dyan, especially si Kuya Ogie, Marionito Gaviola, Marukot. Maya pa Aldo kaya kayo. Lingay ako balo nung naning kaya kayong kay Ken, nung bengi kayo o Aldo keng Canada. So maya pa Aldo kaya kayong ang keng kabayan na Kapampangan keng Canada. And sa ating mga kababayan, sa iba't ibang bahagi ng mundo. Iba't ibang bahagi ng mundo sa Israel, sa Sudan, sa Iraq, lahat po ng mga Kapampangan at saka mga hindi Kapampangan dyan. Lahat ng Pilipino, pamilyang Pilipino po. Especially there in Italy. Yan, kay Kuya Nilo Manakup
And sa Australia, yung ating mga kababayan dyan, isang magandang araw. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. Tulong-tulong po tayo dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. Okay? And Maya Pagat Panapon, syempre sa ating top fan kay Ludwig Sunglao. Sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you Radyo Guagua with lots of hearts and kisses. And sabi pa niya, pa-play po song Ma'am Ning, She Bangs. Wow, magkaitangin mag-bang, bang, bang. Thank you po Ma'am Ning. Yan. So, welcome Ludwig Sunglao. Sino pa bang ating babatiin dyan? Wow, syempre hindi mawawala si Ma'am Susan Ginto Serrano. Yan, ang ating mga top fan po ang mga to. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Sabi niya, mapalinggat panapon po. Megbabad ko po yata ken beats medyo metoling ko po. Ay, madam ko, meg-swimming kuping ka, bira-bira, ating mandikit ka na kung tabal na ano lang organisms dito, ginuko, si laban ne po yung ka na kung kening lele mata pa mo, mat namin, linom keng mata. Pero mayap la puretang mikabandi ka rin, ketang kaya kaming pintalan at agad da akong Finners 8 pe, bukal lang aslam, tsaka daki na yan. Naya po, tsaka many mo ko pong buko kalayas lang. Ako po makay mag-swimming, madam ko, pero enjoyable ya po in view, masanting po yung view, ne? Andiyan kita mo pong view, at saka silbi dareng many muno, madam Eloisa Lusong, ne? At neng kaganaka, at saka itang mikabandi ka rin, agad makakaila, agad maka-assist lang kaya kami. So, enjoy ya po itang kaya kaming R&R and God Seminar, yan. So, Ma'am Susan, abi mi Ma'am Bet ka rin, ni Ma'am Bet Chumol, ne? Tsaka rin kaya katamong aliwang retiree. Nino pa kasing kaya betang aliwa ka rin. Malibang ka Ma'am Bet Chumol. Ing maging supervisor na ning guidance si Ma'am Det. Yan, si Ma'am Det Leharde. Yan po. Tsaka syempre binabati po nating lahat ang Betis High School Teaching Force. Yan, sigurado metod-tud lang naman niya manabing uling ne Mark. Eta metod-tud keng konsyerto da rin kaya betang. Mag-concerto la po rin kaya bemi. Singkalakas pong lakak. Alright. Pero enjoy po ang aming R&R doon sa Morong Bataan. Po. Masayang mi yabe-yabe at nanoy ne. May miyalong anti kami mong anak, may nga subsub kami keng balasan na ning bits, my goodness, ne? Bala mi balik itang pangayanak kanita. Meg-enjoy. So, maraming salamat, Madam Eloisa Lusong, ang aming principal na nagbigay ng kasiyahan sa Betis National High School Teaching Force. Yan, okay. So, ano ba to? Ang topic po natin ngayon ay how to handle anxiety. Ne po? How to handle anxiety. Paano ba nating i-manage nano yaking kapampangan alay Sir Rolly para mag-translate ka na ako how to handle buti pa yung anxiety is kabalisaan. Ne po ken Tagalog. Makanano tamong nanita tinamekibat pa shout out po kareng magobra ken nanine di Kuya Alvin tsaka Kongbong tsaka po Joshua Arguelles de la Cruz coming from Case Layug ne po coming from Case Layug pa shout out po kareng magobra mi ne kari Kuya Alvin, tsaka Kongbong, tsaka po Joshua Arguelles de la Cruz. Yan. Okay, so coming from Case Layug, magandang hapon sa inyo dyan, no? Mga nagtatrabaho kina Case Layug. Yan, okay? Sina Alvin, yan. Again, I'm going to mention the names. Alvin, Joshua
Argelias de la Cruz. Yan. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig kay DJ Ma'am ninyo dito sa Pamilyang Kapampangan. Okay, so to start, let's have this beautiful song. Nasaan ba yung song ko rito? No? Dahil kabalisaan, anxiety ang ating pag-uusapan ngayon. So let's have this song coming from Basil Valdez, Lift Off Your Hands. Enjoy listening. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man,
Sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo.
Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue.
Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Okay, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano. At syempre po karang listeners and viewers of our favorite radyo, Guagua 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod kareng tao. Lalo na ikaming fanatic ng Pamilyang Kapampangan. Mabuhay po tayong lahat, sabi ni Ma'am Susan. Tayo po lalakwan ng kaya katama lang ng Ma'am DJ Ning. Talaga na Ma'am Susan? Kaluguran da ang kaluguran. O teka pa kasi muntak yan bahantay itandem da na kayen. Kaya ba't sabi ng Kaisel Layog, may pakailik kaya Kaisel, sabi niya may lago na ko pong may lago ma'am. Bubulan mo ko pa mayap ka, pesar da na ka. Bubulan na ako pang Kaisel, pesar ko na yung mayap. Okay, so Sir Rolly Songko is watching. Maya pa ka-orasan, sabi po niya. Ma'am Ning, 11:35 na Keti, LA. Mandiluya ka no balikan da kayuan. Yes, Sir Rolly Songko, pakabang lumune po tayo baw da kang gakening radyo ko. Alright, so naka-tune in na po yung ating mga kababayan sa United States of America ne po, at sigurado pong kukwento na pong Sir Rolly Kanako ing si-share ne po yung kaya katamong program ka rin kayang kaluguran ka rin ne po, patangkilik na ne po yung kaya katamong program ulim pong Pamilyang Kapampangan niya ini at dakal na pong Kapampangan ka rin kayang Amerika. Yan, dakal salamat po Sir Rolly Songko, okay? And Ma'am Susan is extending greeting to Ma'am Eloisa Lusong. Sabi niya, in Kaluguran Ming Principal. Good afternoon po, Ma'am. Miss you po. Sabi niya. So, Ma'am Eloy, sami miss na nako pong Ma'am Susan Ginto Serrano. And then, si Ma'am Lu po, nag-chat sa akin at siya ay nasa ngayon, naka-tune in sa radio niya, wala siya sa FB. Nepo, kaya nung nagtatanong si Honorable Mayor Torres sa atin, si Mayor Tonton Torres, kung gaano ba karami yung ating mga listeners. So marami po tayong listeners, hindi lang mga FB watchers, pero sa kanilang mga radio po tayo po sinusubaybayan nila. So nag-chat po si Ma'am Lu sa akin. Sabi po niya, hello Doc, nasa biyahe ako, patulong lang si sis, sabi niya. So tinulungan po niya yung sister niya. A pleasant afternoon to all of us listeners and viewers of Pamilyang Kapampangan. Mag-radyo na lang muna mi. Thanks a lot po to Ma'am Lo. Yes, nag-enjoy po tayo sa God RNR. God bless us all. Thank you Doc DJ. Please play the song Give Thanks. Yan. Darling Kenneth, may requested song tayo. I-play natin mamaya to pagpatapos na tayo yung Give Thanks, no? Requested by Ma'am Lu Dadoral, okay? So, yan. Right, balik tayo dito. Give thanks daw, Ken. Give thanks. Mamaya, ilinya mo dun sa last natin para pasalamat tayo sa Diyos sa lahat-lahat, no? Dahil ang ating topic ngayon ay anxiety, how to handle anxiety, yung kabalisaan sa buhay. Paano ba nating
ang tawag dito, yung handle talagang Seroli, kapamandilo. Nano yung handle keng Kapampangan. Turo mo kaya pampasibay keng Kapampangan Seroli. Okay? How to handle anxiety. And napupuna ko po rito sa ating FB na ang tawag dito, commercial po ang lumalabas. So kung ganun po ay mag-tune in po tayo sa Twitch TV. Makikita naman po natin sa ating chat box ito, no? So kung hindi po ninyo nasusubaybayan sa FB ang ating mga kanta, ang ating mga usapin dito, mag-ano po kayo, mag-tune in po sa Twitch TV natin o kaya sa YouTube. Meron din po tayong Radyo Guagua sa YouTube. So, sabi po ni Kaysa Layog, miss you po, ma'am. Tsaka miss naka din pong estudyante mong maganaka, Joshua Arguelles de la Cruz. I miss you all, ne? Lalo na ika Kaysa. Diyos ko, ne? Hanggang konsumisyon. Ne, Kays? Pero, I still remember anyang Meg. Nino kasi tampekya pusan mo kanita, nak? Itang di ko kayang tanggapin. Ne? At nakangkagaling, ikay tayo, ne, Kays? Yan, nanalo tayo nun, di ba? Ang galing-galing mo, kamukhang kamukha mo. Yung ating ginayang singer, no? Okay, so ano ba to? So, how to handle anxiety? Kasi po kayong panahon na yun, lalo na po may pandemic at kasalukuyan pang ating pandemic at darakal na naman yung kaso ka rin kayong Manila. It's good na keti probinsya masyado ing COVID ne ulin siguro dakal tatanamang Kenny reng den tanaman si sipsipanda. Si April Boy. Naalala ni Kazel Layog yan, si April Boy. Thank you for reminding me, Kazel. No? At kamusta na rin kang nanyak sila gitang wali mong babae tang Malagon kamusta na rin kaya at samasan na ing ating anak, okay? At kami kasawa na ka ba, Case? Okay? So, sa panahon nga natin ngayon, kaya panahon tamo ng karakala kabalisahan keng biene, lalo na ating pandemic, pa mayayari. Darakal na kaso keng Manila, so in kaya katamong Department of Education, nabalo no makanano yung magdesisyon keng klase. ating mag-request na i-move ka nung September in klase. Bakit kaya? Nano kayang anxiety dan? Nano kayang kabalisaan da keng biya at move de keng September in kaya katamong klase. In klase po kasi is scheduled on August 22 po. At kami naman pong mestra keti Betis High School. Antindiyan mi naman po ito na babalik ne po ning DepEd as much as possible keng June ne po in kaya katamong klase. So siguro ditak-ditak little by little magkaita mag-adjust sa kanyan. Kasi po tutong mapalis ng summer, Diyos mio, ngeni tamo aranasan pilitang makyapos karengaliwang bansa na September in karelang klase ne. Sabi nga pin ng Bible, tamo mamamakyapos ginuko karendayuhan ne. Kasi in kaya katamong kalagayan kete Pilipinas, sampo in kaya katamong weather ne, in klima tamo aliwa keng aliwang bansa. Okay? So, nanoy ne? Nanoy ne? Ali ko pa po, ma'am, estudyante ko pa po. Yan. Malambat pa po ito. Pa ka na may kasaway, Kazel. Very good. Diyos ko, mag-aral ka pang masalesen at saka mag-graduate ka at magpakakwalta ka pa mo, Kazel, bayo ko makiasawa. At syempre, may kakalingwanin kaya kang eskwelang penibatan. Alright? Always, look back. Tandanan nyo, ing taong biyasang lumiyon, kayang pinanggalingan, umiras kayong parorona. Ano ba yan? Ay, Diyos mio. Okay. So, siyempre, alma mater yung Betis High School dapat balikan niya. Karapat dapat mong balikan niya. Uling ka rin kayo may biyasa, ka rin kayo may build up memories. Yan. Okay, so,
kay po at saka panawagan na rin sa lahat ng alumni natin, yung mga naging estudyante natin. Balikdan niya ang Betis High School. Lalo na malapit na in new school year at baka implement na ang face-to-face. Yan. Opo ma'am, pag success na ako po, na successful na kanumi, balik ko po Betis. Yan. Tandaanan mo, Kaysel, nung nga dipunta lang na Kembaleyo, balo Kembaleyo. Balo Kembaleyo. Yan. So, rin kaya kami pong estudyante, balo mila pong panakikyan din. Lalo na po rin kaya kaming peka kaluguran. kaluguran na estudyante. Diyos ko, rin yung mga hayop pa rin. Rin yung layo, rin yung mga hayop lang anak. Okay? At Betis High School na mag-build up memories, mga santinga memories. Betis High School na penamdaman ng lugod, lugod ng kaluguran, lugod mestra, yan, kadwang pengari, case, yan, okay. So, ano ka rin ako ba? Kaya katamong anxiety, nanungno ka rin tin yan, in pandemic may create siyang dakala, kabagabagan, dakala, kabalisan, karing hanggang tao, mo karing kapampangan, mo kem Pilipinas nung kem buong yato, may dulot siyang anxiety ining pandemic kay ni. Okay? At kay bat ining dengue. Diyos mio. So, speaking of pandemic muna, tamo po magtiwala, kabalent ko. Mga kababayan natin, wag po tayong magtiwala. Always wear face mask and always carry hand sanitizer po, po. Ako po, katipa ko po keng kotse ko, including kotse ko, lagi keng disinfect yan po. Kaya kasi ating makisake, syempre, miyaliwata po bakterya itan tao atin tamo pong kanya-kanyang bakteryang daralan keng katawan tamo. So, lagi mag-disinfect ko po kay bat lumwal ko keng kotse, maka face mask, meni ko po keni maka face mask, leko kaya mo puling marap tamo keng mic po. Mimingat tamo po, pakaingatan tayo po yung sarili tamo, huling aliwaya po in COVID po istong nangaus kanina sung tinamaya kaya katamo and medyo makalungkot kaya katamong President Bongbong Marcos mika COVID siya positive yang ngayon sana retang hanggang halubilo na sana retang hanggang halubilo na rugo Diyos ko, sana negative na lamang, sana niya may kapanaway President Marcos tamo. Okay, so Meds Luna Maniulit is watching. Hello po, good afternoon po kay kayo. Dakal pong salamat king kaya kayong pagpatnubay kayong pamilyang Kapampangan po. Ma'am Meds Luna Maniulit. Yan, alright. Ano pa ba? Yan, ating tamong endemic na metong yan namang akupin. Medyo mag-alala ko uling ating kung apo. Po. At syempre, endemic ya po yan. Kumbaga, kanya pong buong bansa tamo ing endemic. Yan, maka-learn tamo po. Actually po, anyang tuturo kong health. Tinuro ko naman po kasing MAPE, Music, Arts, PE, and Health. Kanita ko po abalo rening pandemic, endemic, epidemic. Po. Ing epidemic po, kanya pong metong lugar. Ing endemic, kaya metong bansa. So, narinig ko po kanina ang dengue ay endemic sa atin. Dumarami po ang kaso. Actually, mas marami ang kaso ng dengue kesa sa COVID ngayon. I think it is 52,000 plus po yung merong dengue ngayon sa atin sa Pilipinas. So, salamat namo pinat bakasyon deng anak alalo keng eskwela at nengkay ken lang eskwela mikaka mga ket amok po uling etamo po ay iwasan yan nengkay po keng kaya tamong gilid eskwela ating danum-danuman po. So, kempong kaya katamong kapaligiran, magita mo pong malinis. Yan, magita mo pong malinis. Nengkay po, gawan tangan po yung paralan. Bang kanita, tamo po makinis sa mo. Anti nang magkatol ka, nano itang ausentay, itang mat. Nano po, magpayasok ka. Sabi ko, ping ka Mr. Romuar. I remember, sabi ko, Kuya Jun ko, ako ginawa yung katol made of papaya leaves. Yan po niyang high school ko yung kuya ay lalakitang kayang katolagewa na made from papaya leaves. So
Ating kepong papaya, sabi ko ya tipunan mo ring hanggang bulong-bulong ken lalo na ing bulong papaya. Sabi ko ne bili mo kitang kekatamong kalang uling sabi ko at magpayasok tamo kening kilobale banta lumayas la ring amok kembale. Ne po oy tayang kebat sabi na lansoni sana alam ko ano din yan anang makanya ne detang lansones tamo na nang giyo yung last week. Metong lang kilo detan no karnyo dela rembulong day nung sedo ano bulong detang karelang balat sa lansones ne. Yan yung mga balat ng lansones po pwede rin yan. Sunugin natin, pausukin natin ang ating bahay. Pantaboy po yan ng mga lamok. Ne po, kanya-kanyang taboy tayo ng lamok ngayon para hindi tayo madapuan ng dengue. Ne po, nanungnuka rin po yung dengue. Metong ya pong dahilan ning kamatayon daring anak ne po isto pong emeyagapan ng dengue paten na po red blood cells ne po paputyan na red cells ding anak ne. So ingatan tala po rin kay katamong anak din kay katamong kabataan ne po na sana tamo mga ket amok at tamo midudugpan dengue fever ne po. Yan ang ating mga paalala bilang inyong DJ Ma'am Ning dito sa Pamilyang Kapampangan ne po. Kasi po metong lapong kabalisaan keng biede ning kay nga rening sakit-sakit ta reni ene maliban pa kitang mga bayat ta sakit ta daratang biglang-bigla na lang daratang deni adadampot tala rin ang sakit ay ni. So para aiwasan tala po ne po itamo po maggawa tamo pong disiplinan tayong sarili tamo at magmasipag tamo po magitamo pong malinis kayong paligid tamo ne po. Ketaping kami ating stagnant water keng side pero sabi ko naman karela anyang kaya ko akakit ko rin bibita mo mamangan lang amok ako so ako magalala ako rin bibita paglaklakan do rin lang mo ka rin. Alright, so maging ano po tayo, aware po tayo sa mga ganitong bagay no para yung ating kabalisaan ay mabawas-bawasan po magita mo pong disiplinado keng sarili tamo yan. Okay, nanon sasabihan ng Sir Rolly, ba ma'am lalo kaya tang lago ay ba metong yan naman niya po kong Marianong garapon na mamola ka na po. Sige, pakalago-lago ne? Pakalago-lago tamo syempre yari na yung bakasyon at yung kaya katamong RPMS naman IPCRF yung kaya katang harapan kanini Diyos ko ne o ini peng meto nga mamye stress ka ring mestra ining RPMS IPCRF ne tabalot na at nang karakala masyadong gagawan keng pangamestra nyaning kay makapikon la puret ang babasa tamo keng what's that? Nanoy tang sinyok. Ating sinyok. Nanita. Yan. Nanitang susyok. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga. Alright. Ano ba yung nanitang susyok? Nandin nating ayan, ya pala. Anya pala kay masyadong daramdaman yung sarili ko. Ano ba yan? Anya pala kay masyadong daramdaman yung sarili ko. Ne? Paki-monitor masalese. Yan. Okay. Nano sabi na, di ba nung nano mo ingakakit ko, yung sasabihan na nga subok, warin. Ay ba naman? Takal-takal salamat sa Rolen. Talagang eka malaram. Isa Rolly Alia malaram at manyabi yan totoo. Yan, totoong Kapampangan. Okay. Okay na, Sir Kenneth. Okay na. Kumubalo nung linwal keng radio nandin itang sosyo. Masalese na. Alright. Pating sarili ko daramdaman ko niya naman. Nano pa yung sinabi ng ayan. So, sabi ni Ma'am Lu, balat lansones, pwede la pong
palangyan, tas pausukan alternative po katol po, Doc. Yes, yan. So, pati si Ma'am Lu, mag-chat siya po ka na ako talagang makasubaybay po yung Ma'am Lu, kaya katamo keng radio. And si Ma'am Beth Sunglaw is watching. Yan, maraming salamat po, Ma'am Beth. Nano po, Bisaya pong magbisita yung Big Ken. Awan po nga tsula rin kay katamong aduang mga ragula katawan na kayabe Ken yan. Ne po, buri ne po kanong akit Ludwig Sunglawing kay katamong radio station. Awan po nga tsula at si Sir Aldwin ang po Kenneth Kenny. Nung Bisaya pong mamasyali wigwig yan, baka ayalalayan depo. Alright? Okay, so maraming salamat kahit na anong nangyayari sa ating radio dito. Kayo po yung nakasubaybay. So, let's listen first to this beautiful music, Sometimes When We Touch by Dan Hill. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit.
mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke.
Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado. Pinasyalan po tayo ni Ludwig. Ayan, pakita po natin siya. Isa po sa ating mga top fans, si Ludwig. Yan, para makita po ninyo yung ating tagahanga dito. Yan, si Ludwig Songlao. Say hello, Ludwig! Yan. Yan. Isa po siyang PWD, si kaibigang Ludwig Songlao po natin. Pamangkin po siya ni Ma'am Beth Songlao. Yan. So, say hello again. Hello. Yan. Kita si Ludwig, kasaya na. Yan. Alright. So, maraming salamat sa iyong pagbisita, Ludwig. Okay, so basahin natin dito yung ating mga thank you so much to Brother Vincent Estacio Capule. He's watching. First time watcher natin si Brother Vincent Estacio Capule. Maraming salamat. Dakal salamat kapatid at may kawaras kang
Nangas kanina, mika oras kang makirandam, manalbe, keng pamilyang Kapampangan, ne? Okay, so, nano pa? Oh, sabi ng Sir Rolly, Songko, Jang Deng kanong balat, dareng orange. Malyari lang gawang katol palang yan mula na. At ating kanong bayong lulwal COVID ngeni, itang B5 variant. Oh, makalungkot naman balita ito. So, ay, Ludwig Sunglao, mapayi ka munta ko yata, bangking maamit Ludwig. Hello kanwa ng Ma'am Susan. Yeah, Ma'am Susan Ginto Serrano, yan. Mag-hello ya kaya ka, Ludwig. Yan, maya pa po yan, may puntane kaya ni Ma'am Susan. Magpasyal ka keng pamilyang Kapampangan, ne? Nanon sabi daw nandun, ating kasing mag-chat, ating keng FB. So, nan sabi ng... Ay, Lander Canlas. Nice sounds, ma'am. So, dakal-dakal salamat, Lander, ne? Ini po, kanya naman pong radio makirandami Lander Canlas tamo. Tsaka rin kay kang Mago Braken. Dakal-dakal salamat kaya kayo. Nanong sabi ng Ma'am Luda Doral, syempre, Doc, agiyang makadata ko mo at mag-radio, buri ko makirandam pa rin king radio station mo, Doc. Lalo na, Doc, pag-retired na ako, kalupa ng Ma'am Susan. Lalo keng mag-focus king program mo. Regards po kang Ma'am Susan, okay? So, si Ma'am Lu, kahit na nakadata siya at nasa radio ngayon, ay yung kanyang signal ay sa radio. So, nakasubaybay pa rin po siya sa atin. Alright, let's listen to the requested song of Ma'am Susan Ginto Serrano. Medyo makipagkwentuhan tamo po kang Ludwig Kenny, ne po, Got to Believe in Magic. So, enjoy listening to this beautiful music, Ma'am Susan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay.
May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli,
Gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tulong po tayo sa Radyo Guagua. Ayan po, medyo napahaba po. May pakaba na rin kaya katamong music ne po. Tayo po alakwan kasi kay Ludwig. Tayo po alakwan ni Ludwig Sunglao. Right? Masaya kami pong akaya bemya po ing anak ne po. Ing kaya katamong top fan ning Radyo Guagua. Ayan. Isa po siyang PWD and I invited him also. Ne po, in-invite kayo po kay July 23. In topic tamo po kareng PWD po. Yan. Right? So, kung meron pong gustong mag-guest dito, just contact Radyo Guagua or i-PM nyo po ako para po masama po kayo sa ating programa. Ne po, sa July 23 para po sa mga PWD yan. At makakasama din po natin si Honorable Mayor Tonton Torres dun sa araw na yon. Nakaschedule po siya sa atin. Sana po ay makarating po siya. Diba po? Para makasama po natin ang ating mga people with disabilities dito sa Guagua po. Yan. Tuwang-tuwa po kami ni Sir Alduin Malyari. Kumpare ko po. At megpagalya pong menik keni ing meto nga PWD para po akit na ping radio station tamo at damdaman na ping lugod mi. Lugod mi personally kaya kayong watchers, listeners mi po ning Pamilyang Kapampangan. Okay, sabi po ni Ma'am Lu, para opinion ko po Doc, ing kaya katamo pong pag-usapan ngeni is anxiety, how to handle anxiety. Makanano mong dalan keng biye yan. Makanano mong dalan keng biye ing kabalisaan. Ne? Sabi po ni Ma'am Lu, para opinion ko po Doc, to prevent or to fight anxiety, muna ako pong gawan, rest ko pa po. Yes, take a deep breath
and pray. Yan, importante pong dilitang and pray. Basta't lagi ko pong pasahop king apong Ginoo at laging magpasalamat kaya para labanan pa ing anxiety. I give myself a break. Tama yan. Tama, nagkaroon tayo ng R&R, nagka-break tayo, no? May naliwata mo ambience. Masaya tangan, may balami palandantangan. Alright. I give myself a break. Mag-pause ko pa, bagyaking maka-stress ka ko at sabi ko, makipagkwento ko. Tama po yan, makipagkwentuhan po tayo. Sumuntahan ako po kayo pamilyang Kapampangan. May pagkwento tamo po. Bonding with my family. Tang kwentong makakayanlo o salo iyang pipagkwentuhan mi. Tabang po tang magumpisa ng magsalita imadir. Ang giyang matuane rugo, magpalakas siya loob ka ko. Uling dempe ngari malugudla. At nga pong Ginoo, makipagkwentuhan ko rin kayaking kakong isip at puso. Amen. Bistaman eya maki bat king boses na, pero for sure balo na nung nanunganing keng loob tamo. That's why I really love to talk to Jesus and at the same time to my guardian angel. Yan, totoo po yan. Ako sung ganingaldo. Ganingaldo ko pong makisabi keng Diyos. May pagkwento ke po ning Ginoong gaketang may patudtod kong pasiba, yung migising na ako mo ketang alarm clock ko. Okay? So, nano pa pong sabi ng Ma'am Lu, sabi dapin atin tamong guardian angel. Yeah, totoo po yan. Bawat metong ke katamo po. Maliban pa king interak pa magkwento. How teterak yan pa ni Ma'am Lu? Exercise! Pamaninong vitamins para ma-prevent ang stress. Yan, po. Yan, totoo po ito. Ang multivitamins plus iron, po. Yang kaya katamo kay banta po, ang katawan tamo physically masyadong may stress. Kailangan din na muna dapat biyasa tang magdalang stress at biyasa tamong harapan iti na carry tamo ing stress. Agyan pang makasora, makabuisit at makasakit. Ngayon, inong wag yung i-prevent or i-cure king sarili mo. Better to seek people or doctor na expert checking bagay ay ninaaso pan nakaking stress sa panamdaman mo. At metong pa pangaditala po detang taong pabida at laging stress kay katam. Yes, pangaditala po nereng hanggang sa niya. Kaya nga sabi naping Lord, pray for your enemies. Yan, love your enemy and pray for them. Ne po. Pakipag-pray tala po din taong burin na ika parang tao lagi rin din ang stress. Pag-pray tala po din, Dok, den hanggang taong mami pasakit king kapwa na. Thank you po. Talaga na, Ma'am Lu. Alright, so yun po ang tawag dito, yung pong opinion ni Ma'am Lu. Po. Pag pray tala po ret ang taong mami stress kaya katam. Napan sabi ng Ma'am Susan Kene. Thank you po si Bayne kang Brother Vincent Capule. Yan, he's watching with us. So, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, tamo po sabi alita mo adanasan ng anxiety or kabalisaan, king bieta mo, pero kailangan tamo pakaingatan ng sarili tamo. Halimbawa namo, kailangan gawan tamong maging active, meaning kumilos. Mapalyaring lingunan ing dapat gawan king pami bale-bale. Yako po ing gagawan ko, bayo ko maglingon king obrang ing para king health ko pamo. Yes, lagi kaya pingakakit maka-video ni Ma'am Susan, pa video niya mo king FB, itang kayang pa maglakad, pa mamasyal, po. So sabi na, una na paming king health na, pamo, mag-walking every day. Yan, walking with Jesus, walking every day. Yan, po. Kay ba't, yun rin po paboren ing milalako recreational activities. Totoo po yan. At syempre po, yarin paboren lingunan ing kanan, at saka maging familiar nung nano ing prepare akanan. It should be balanced diet para king kapakanan ning pamilya. Iwasan ning magpuyat. Yeah, iwasan po yung magpuyat. Nere, cellphone na rin, panugseyo lesumbengi. Matudtod masalese, ing tawong kulang tudtod balisaya. At ing lugod, lalako king sarili tamo at karing kapwa tamo at ing lugod tamo king Ginoo.
Mika kapayapan tamo nung alakang kapate. Totoo po yan, nung alatang kapate. There is peace, ne po. O alang tawong mua kaya katamo, God bless us all. Wow, kasandira po nin sinabi na rin kaya katamong seniors kene, Ma'am Lu, ampoy Ma'am Susan. And sabi na pong Ma'am Susan, my greetings to the anings of Pulong Maslay High School. Relax and stay cool. Yari na recognition, moving up and graduation and little bit stress na mo keng IPCRF, RPMS and accomplishment reports. My goodness, ano ba yan? Love you, sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Yeah, isang kembot na lang, Ma'am Susan, para sa RPMS and IPCRF. Diyos ko, neot, kasi pakiapustad. Pakiapos na katamo, kaya nga limang bansa, neot, tena mo kalupa kanita, turo yung mestra, gawa yung grade, gawa yung lesson plan, yari. Ne, bala na yung principal mag-grade kaya ka. O na yung sakit kasi, ang hirap kasi yan, magtatagalog ako, no? Kasi hindi naman puro Kapampangan lang ang nakikinig sa atin. Ang hirap kasi sa ibang principal naman, there is a bias, no? Meron kasing anong tag dito, favoritism. Yan, yung mga ibang principal dyan. No? Mag-ano tayo dyan? Magbago kayo. Bigyan ng outstanding yung karapat-dapat lang, hindi lahat-lahat. Right? So, sometimes kung minsan kinokorek lang kayo ng mga teachers, no? Tinutuwid lang yung hindi tamang nakikita nila, pinagpapalagay na lumalaban sa administrasyon. Wag namang ganyan, no? Yung performance ng teacher ang inyong i-grade, wag personalan, trabaho lang. Yeah. Right. Ay, pero Imam Lois ko, kaya yan, fairy yan. Reng principal ko, yan. Imam Lois, Imam Susan Agustin, Imam Estrelita Baluyot, mga ano yan, huwarang principal. Mga Kayla po rin, mga ganakala rin principal Mingareni, at Fairla po rin, ela po mangampi. Nung eka makausto, sabihan ang dakang maya, pantimong kapatad. Yan, kasi po kayong Betis High School, balang may kakapatad kaya talaga ka rin, po. Ala pong kay ka rin. Alam ko ang trabi ito. Alright. Sigurado mailiyay Ma'am Luca na ako kaninin. Nanang sabi ng Ma'am Susan, ay Ma'am Lu, makaradyo ko, maka-FB ko pa, no, karing ko pa. That's how I love Pamilyang Kapampangan and our favorite radyo, Goa. Yan, Ma'am Susan. Ma'am DJ Ning, regards to Ludwig Sunglao. Yan. King kay Ma'am Susan, King July 23. Kumbaga, kaya pa mo kang kainin ang house kanita acclimatization niya pa mo, acclimatization kaya ne mag-angkop ya pa mo king klima na ning radyo gwagwa i Ludwig. Ken July 23 may balik ya po para pisabyan talo rin PWD ne po yan. Alright, and Ma'am Erlinda Galora Parico is watching also ne etamo itsurang may pagal maming. Ali, tamo, siyempre, meg-enjoy tamo, Ma'am Lynn, eh. Siyempre, meg-enjoy ko ketang joke na ning anak mong inasnil, Diyos ko. Bakala ko yung stress ng anak mong nasnil. Maili kaya. And then, mag-joke ko pa ding person with this... Ma'am Susan, PWD ka no rin person with discount. Pwede na po, Ma'am DJ Ning. 101. Ma'am Susan, nanano ka? Alright. Ayan, si Ma'am Susan Garcia is watching. Ma'am Susan, I am inviting you formally on July 23. Pwede kang magbisita kay ni Radyo Guagua, alas 2 ng panapon.
i-chat da ka ne, i-chat da ka tsaka nung mikit ka ta. Invite da kang formally keng chat. Ayan. Mami Susan Garcia, July 23, paki-mark mo sa iyong calendar. Sama kita rito, no? July 23, 2 o'clock PM, Radyo Guagua. Yan, may appointment ka na sa akin, Mami Susan Garcia. Good afternoon sa iyo. Katula ko kay kadoka ng mamlo. Ang yang Kenny ko sa kanya kalapak ko kay pa-abolish mo na yung RPMS na yan na eman tutong basian basta itama gobratang actual dinge mo biswa naman magobrata mo Diyos ko inobranta na potang kay burida pa picturean mo pa kibatik kwento mo pa i-report mo pa na ano ito yan nawari obra ning magkahito ning mag-evaluate kaya ka yung madam principal. Ano ba yan? Ay, Diyos ko, anong panyot ng kugel? Diyos ko, sana yan ay makatune in ni Ma'am Eloy sa kanina. Tigdagan mo ko, obra yan ka kanini Ma'am Eloy sa kanako. Diyos ko. Yan dapat yung mestra, gagawa yung grades, gagawa yung lesson plan, ne? At saka tuturo yung masalese. Observe yun na, ring mestra. Ne? Nakiman tatakot pa i-observe Bakit wari? Kaya wari metrain para turong masalese. Diyang nino pang muntang supervisor o superintendent, ne? Agyo kong harapan, pwede na akong i-observe king klase. So, itamong teachers, tamong tatakot ka rin. O tat na ano mong kanervyos mo ka rin. Basta tuturo kang masalesa. Remember, teacher, you are the manager of the class. Ikang manager. Ngayon, isang bulong-bulong itang mag-observe keng gulot kaya kapati yabe mo keng recitation. Yan. Nasabi ng Mami Susan Garcia, maya pagad panabon po DJ ning and kaya kung pong makirandam at malbeng yan iking Radyo Guago. Mami Susan Garcia, sabihan mo ka na ako, ma'am, datang ko July 23. Mami Susan Garcia, July 23, 2 p.m. I am inviting you formally. Sige na, pawa na ka Kenny. Ligo kami i-chat. Map na mo, retired na ako, Ma'am DJ, ning may kaligtas ko. Madam, ayapay ka, retired na ka. Alright. Na ano pa kasing kaing di pa na IPCR, FRPMS, ayan, daragdagan do, obra, pati, karakalamig pa kamating mestra keng maya pa kay ngayon niya. Neng kay rugo detang panga wordings da edo Emila makaingantin dyan po tang kay itamo pala gewa mineman burida picturean me pa burida i-report me po. Diyos ko, atin ang mga accomplishment report, di ba? Ang gagawan tala reta po tang kay na ano ya pa yung buring in gobyerno ngayon. Oh my goodness, kaya mayaos kan di o kanina. Ano ba yan? Tsaka kanina, ating makaranda ma supervisor ka na ako. Nananuya kayong mestra ngayon niya. Nananya panya biyan. Yan, Ay, Diyos ko, let's face the fact, no? Let's face the fact na dahil hanggang mestra, may stress la po. May stress la. They are having anxiety. Po, mababalisala, makanano doon. Tipunan, detang hanggang penya patdak yung buong banuan. De, patanda na la po, tangkay na ano ko papagaw. Ano ba yan, Ma'am Lu? Galapak na ang galapak yan. Ganyan. Ma'am Susan, tsaka rin, dening kay Kenny ring makirandam ka na ako, Diyos ko, i-record de ka ni o, sa bagay makashare yun po, tang kay share de ka ring kinaukulan, my goodness. Okay, so panawagan natin sa Honorable Vice President of the Philippines, Sara Duterte. Paki-review naman po yung aming mga responsibility being a teacher, no? Pakigawin naman pong magaan para sa amin. Lalo na ngayon, sinasabi 2 months vacation. Where is the 2 months vacation? No? Naman po tutoy ta. Diyos mio corazon. Nandiyan metong mestrang putnan nyo. Alaman 2 months vacation na tuto. Tandaanan tayo. Tana mapapagkunwari. Tana mo may papagkunwaring ugali. Ala naman pong 2 months kaya kaming bakasyon.
So, balada po rin haliwa, pati tang metong nga senadora, so, bala na 2 months kaming magsweldo nga lang kwenta. Pwede ba? Puto to itan, ngeni pa mo po, isipan min makanano yung itang RPM, SIP, CRF, ito, metong nga pong makabalisa, kareng mestra ito. Diyos mio. Kaya ba't datang pa kanito, magbrigada eskwela kepa, misip kepa, makananong miyang pasantingan masalese, ing environment, learning environment da rin nganak, magidang problema deng mestra, makananong den pasantingan ing kwarto, pasantingan, ing principal man problema, yung makananong pasantingan, imuan, ing buong eskwela, ayusan, Diyos mio, krason. So, manawagang kepo, ginuko ka rin hanggang stakeholders ka rin hanggang mga ganakang makwalta, businessman, businesswoman, all the businesses in Guagua, San Fernando, Lubang, all the businesses in Pampanga. So, panyo po rin, public schools, nepo, kempa manimuda ka rin hanggang eskwela. Nepo, metong ya pa po yung brigada eskwela na daraptan mi, ikaming mestra, nepo, para sumanting niya po at magiyang kaaya-aya, magiya pong kaengga-engganyo ing eskwela para mag-aral ya ing anak. Korason, ano ba yan? Para tang Ma'am Susan, yan, Totoo po yan, yung brigada eskwela na, where is the vacation? O yan, question mark. Where is the vacation? Mami Susan Garcia. Okay, ba't nanitang brigada? Mag-prepare na namang lesson. Adang makanya. Mag-prepare tamong lesson. Mag-prepare tamong PowerPoint. Siyempre, kailangan ICT na kay kang mestra. Kailangan makaintindi ka. Makanan may papaslag ken TV. Tangkaya kang lesson. Uling keti yato nauso itang nausing blackboard or what. Kailangan ICT na nga ngeni. Diyos mio. Technology. Kailangan high-tech ka. My goodness. Yan. Anyapin din mga tuwang mestra rugo. Mga stress laki. Pang high-tech. Ano sabi ng Ma'am Loken? Dok, po tanga akong mag-guess ken. Katamalyari king kwento. Tula ko kaya magbiyahe ko. Ay, nako. Ma'am Lo, may pagkwento tamong masalese. Na may sasaliing chok. Yes, na po may sasaliing chok niya. Nepo, kaya na po ngayon pamayad data. Bangka nita po makapag-research la ring mestra. Naman po kasi masikaning kaya katamang internet. My goodness, So, balayo itang 6,000 na nanita, cash allowance, cash ayita keng internet. Tsaka magkaning internet, my goodness. Ako mo, I think it's 1,999. My goodness, that is my internet at home. Edi 3 months siya ita. Diyos ko, Potang kay yung kaming mestra. Balayo galang makanano ing tutura. Balayo galang nung makanano nung karamila panibatan. Yan, makanano milang panibatan. Deng hanggang example na high-tech. Kareng estudyante mi. Ginuko. Baka nita updated laki ang buong niyato. Magilang competitive globally rin hanggang estudyante. Tama. Yes, okay. So, yan. Having an anxiety is a normal emotion. Yan. Normal emotion pala ito. It's your brain's way of reacting to stress and alerting you of potential danger ahead. Oy, tenge masanteng king anxiety. It is a way of reacting to stress and alerting you. Ito potang inalerto na ka ning utak kuling keng stress. Yan, mimisip na kang potential danger ahead. Yan, kalupa ko ngayon, inano ko pa mamanyabi po na miras ka rin nanong bagay, ka rin nanong tao. Diyos mio. Everyone feels anxious now and then. Yan, nepo. You may worry when faced with a problem at school or at work. Yan. Pwede tamo pong mag-worry, pwede tamo pong may stress, kaya problema, kaya katamong working place. Yan, namin problema ng mestra.
Nanon mo problema na ning mestra. Ay Diyos ko, kutnan me kanita yelay ko, nan sabyan na kumanyan niya. Nang problema ng mami mo, money, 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 money. Bakit? Bakit money yung problema? Ne? Kasi ba naman, oy, tapin, makanano merong pasantingan ng kwarto mo. Korason. Ne? Totoo po ini, gagastos lapong sariling pera da, magkano ya swelding mestra po tangkay makaragdag pa ining gastusan keng eskwela, gastusan keng working place, ne? Lalo na marine kang manyawad karing pengari, marine ka po, ne? Lalo na nun din pengari, po tangkay sabihan da rin pengari niya, pimpe pag-aral keng public ng anak, wada bantay, may gagastos sa alang makanyan. Ngayon po tangkay mamamanyad layada ay Diyos ko ne po. Nyapin po ring deng dakal pong mestra no po manyad nung manenaya nala mo po nung atin la pong isaw deng PTA da ne or sumalala pong sinao paluwal la pong sarili da rin paluwal la pong sarili dang pera bangka nita pampasanting king learning environment ne po yan. So problem king work ne, problem keng work. Diyos mio, korason, maragulya pong stress ni Kembien. Ano pong sabihan ng mamlo? Dok, keng stress po, dakal na may putok, ugat, buntok, aneurysm, karing mestra. At deta aliwa mestra, meging nalagule, rugo, makalunos la deng mestra, mika aneurysm, mapsana, misalbalat, galing la pa po. Yeah, ne po, keng kakaisip. Keng kung kakaisip, keng stress, keng work, ne po, may kaka-aneurysm la po rin tao, lalo na po rin mesra. Ne? So, map na mo po, may resolve in problems da rin ngaliwang empleyado, ne po. At baluta naman po isang transition period, bayo yaing administration, ating pong manatili, ating minako. That is also a stress to people, no? So, mababalisala po. Bakit mababalisala rin tao? Makanano, nung leko may obreng metong nga tao, makananin pakananin pamilya na, ne? So, siguro naman karing kaya katamong empleyado, ne? Mo kaya ni munisipyo, rin hanggang employees, kaya buong yato, no? Sa mga nakikinig dyan. Pagbutihin natin ang ating trabaho, kapag nakikita naman na tayo masipag, hindi tayo tatamaan ng pagle-lay off, no? Pagle-lay off ng mga ano natin, ang tawag dito, mga boss natin, okay? So, ayusin natin ang ating trabaho, siguraduhin natin na mabuti, no? Para hindi tayo magka-problema sa ating mga working place. Yan. At saka kung makakalimutin ka, ilista mo, magkaroon ka ng listahan ng iyong mga gawain para sigurado. Ako po, uling medyo mapangalingwan na ako. Lilista ko po rin dapat kong gawan. So, ako po bayok magbakasyon. Inari kaya po yung kaya katamong DPDS report. Po, ita pong data partnership based na ning school ning Betis High School. Kaya po nga dapat school program. Inari kaya po yan. Ako po magbakasyon na. Kaya po inari. Po, ko po buri kasing isipan natin kapang isipan natin kang kaya po burita. So lilista ko po yung dapat kong gawan po priorities bang kanita po tamo masyadong mga stress kembi tamo kakalingwan yung kaya katanggagawan po yan. So stress in work, stress in school po nano pa reng estudyante kanyan, mamag-take lang exam, po, maka-stress mo naman yan. So, siguro, dening estudyante nga rin, or nino maning mag-take exam, maliban pa kayong pa mag-review masales kambi na ning panalangin manalangin tamo gusto na pagpalain nakatamo ning Diyos ng karunungan, katalinuhan para ipasa natin ang test. Yan. Ano pa ba yung mga nakaka-stress sa atin, nakakadulot ng balisa sa ating mga buhay. Yan. Ano pa yung
pag-decide, yan, important decisions in life. Makakabalisayan. So, kailangan lawan mo itang pros and cons, na itang positive and negative effect na ning magimong desisyon. Okay? Na ano pa? Stress in marriage. Ayan, Diyos ko, karakali stress in marriage. How to handle this stress in marriage? Diyos mio, corazon. No? Marakala problema keng bieta la asawa, pero metong mo nga sabi ko, nung ing Diyos, yang kaya kayong pundasyon, ning kaya kayong pamilya, at ning kaya kayong adwang miyasawa, na? Kaya nga sinasabi ng Biblia, huwag kang mag-asawa nang hindi mo ka mananampalataya, no? Kiasawa ng mo kapareho paniniwala keng Dios, no? May ka problema kang maragulis ng may kaparehong mananampalataya ing tao, at saka nung may naya pundasyon keng kayang faith kang God, ne? May naya pundasyon keng kayang biye. May ka problema talaga, pero andyang kalibot na yung problema ngayon, ibigay mo pa rin kang Lord. Kaya nga yung ating opening song kanina is lift up your hands to God. Yan, lift up all your cares to God. Ne po, ibigay mo kayong Diyos. Ayan, lalaki tuloy itang metong ngayak balo nung joke ya o tutoy itang magkantay itang metong nga pastor. Instead na sasabihan na ning kanta, change my heart, oh God, and make it ever new, ne? So, yung title na po ng song is Change My Heart, oh God. O, nang makatula, change my wife, oh God, make it ever new. Oy, tananong Melyar, yun yung sasabihan na kasi, change my wife, oh God. May tayong asawa na pehlitan nening Diyos na maaya pa'y asawa. So, burita mo warita, pagkanta na kataning kay katamong asawa, change my wife, oh God, or change my husband, oh God. Alin naman po sana, baka kanita po, mila ko yung stress tamo keng kay ne po ibiya tamo keng Dios ipasa Diyos tamo ing malalyari keng marriage tamo, and lalo na ing long distance relationship ne po ing tatang o kaya ing inang at suya keng abroad, metong yan naman pong kabalisaan nita ne. So, kahapon ko nga ba nakita sa news, napakarami nating mga OFW na pinagsamantalahan, pinagmalupitan ng kanilang mga amo at hindi sila makauwi ng Pilipinas kasi itang karelang passport kingwane ning boss. My goodness, imagine makananong stress, anxiety at daranasan na nitang OFW ka rin at saka ing pamilya kete Pilipinas. Ne? So, masakit po ing long distance relationship at ing metong mo po nga kayan tamo keni always God ing Diyos po yung ating solusyon kareng bagay-bagay. Ako po isto pong ating ko pong maging problema na isong halimbawa isipan na akong dinan problema ng Diablo ne kebat payin tulutan ning Diyos na may ka problema ko ne. Manalangin ko keng Ginoo. Potang uling kasi isong ating ang problema kami papatudto din sasabihan dapin din kaya katamong mga tuwa reng seniors tamo na ing tawong kulang tudtud balisaya ne. So ako po tang bayo ko matutod, Lord, give me peace of mind. Patudturan mo ko o Dios buring isipan na inigino ikabala kanini. Sinabi mo Ginoo mang problema, let not my heart be troubled. No? So sabi ng Lord, let not your heart be troubled. If you believe in God, believe also in me and Jesus. So let not my heart be troubled, Lord. Give me peace of mind, give me a good sleep. Panampa mo, ineral kong sasabi keng Diyos. Makanya ko pong magipagsalita keng Ginoo po tapong ating stress, ating problema keng bien, problema keng obra,
isipan mo nung nanunggawan mo. So, Lord, ekburini, gino, ekburing makanini. Ikambala, Lord, patuturan mo kong eni, denan mo kong peace of mind. So, ito po yung sasabihan ko keng gino, pwede tayo naman pong pakisabi keng gino ito, ating gino, denan nakang kapaynawan isip, papagpaynawan na ka, at kinabukasan, pahisip na kaya ka nung nanggawan mo. Ne? So, lagi tamong lumapit keng Diyos. Yan, alright? So, nanula pa rin ding makadulot anxiety kaya tang financial. O yan, Diyos ko, number 1 niya yan, financial. Ne? Budget keng bale, tuition fee, bills, ne po, kuryente, danong, dakal pinsasabi, ne? Dakal sasabi, eto ba yung halaga ng brownout? Yan, ne po. Nano pa, potangkay biglang may kasakit. Ayan, pisasabihan tapin nandin ing COVID, ing dengue, o rempureng kaingene, problemang maragol. Kebat kapilan nga balitan tamo, kaya ni bandang Bulacan, detang itang metong poultry ka rin, may kayanyangan avian flu. Ne, avian flu, my goodness. So, isipan tamo, makanano itang anxiety, itang kabalisaan na nitang may kabandi kem poultry nga ito. Ne? Makanano nga yan. Yan. So, biglang-bigla may ka-problema, biglang-bigla may kasakit. Ne? May itong kabalisaan yan keng dieta mo. Pero always remember this, God is the greatest healer. God is the greatest healer. Nung na pwede ing panulo, nung kairen doktor, magigisa na lakaalaman deng doktor. No? Subukan may Dr. Jesus. Subukan may God. No? God is our Jehovah Rapha, the greatest healer. Nepo, nyapin by His stripes, we are healed. Deta pong sugat ng Kristo. Nepo, indayang Kristo. Ne? Indayang dinanak ka rin kayong Kalbaryo. Iya po yung greatest healer tamo. Okay? So, nano po, rin maka-stress kaya katamo, rin pong anak tang mga siya sa buntok. My goodness. Ne? Bisa alam mong mag-independent pero wala no mangobra kem biedo. Ne, alala pa mang obra, bisa no mag-independent, bisa lang makanya po tangkay manyadya mong pera kem pengari na, ne? My goodness, ika yung anak ken, you know, stress den pengari yu, balo yun ang bating pandemic, balo yun ang masakit yung biyengeni. Po tangkay manyad ko pang ekstrang pera karela na pang enjoy mo kem biyeyo. Ay ba, dumine na ko man, manatindi na ko mang karen pengari yu. Alright? Yan, so, hinay-hinay kayo mo. No? Tsaka, ing pengari talagang bagyaya lumol kem bale, ing anak no, magalalaya. Ne? Mag-worry ing meto nga pengari. May balik ya pa kayang mabiyang anak na. O ito. Ne? So, sana, kayong anak yan, disiplinan niya yung sarili yo. Hinay-hinay sa pag-enjoy sa buhay. Yes, life is short, you enjoy life, pero it depends, lawan yun. Pwede na ka mag-enjoy kem bali. Pwede ka mag-enjoy kem TV, kem panalben mo. Ako sabi ko pinashare ko manalbe karetang comedy video. Then lalo na rin comedy ng President Duterte. Diyos ko, niya nga panalben kitang speech na keng metong ay keng kaita, keng San Beda College. Meg kaya, meg speech yan. Ana ba naman? Ewan ko ba dito sa Bisayang matandang ito, bakit hinaba-haba pa yung taon ng edukasyon, ginawa niyan 12 years. Diyos ko, mati akong mind ng President Duterte. So, pwede tang mag-enjoy andiyan keng mong baleta mo, pwede tang mailin, So, yung isipan na tsukem bale mga kaboring, denan ming kayang sarili mo, pantunan mo itang saya na nimbiyem mo. Remember that laughter is the best medicine, yan. Nano pa yung maka-anxiety kaya katam. Yan, so death of a loved one, yan, malungkot ka, uling kematen kang kapatid, kematen kang pengari, pero isipan mo na rin hanggang tao, ita mo nga natin tang expiration date, no? Tintang expiration date at miyaliwang paralan nung makananuk tamong muli kaya katamong penibatan.
Okay? So, kaya tamo yan, tanggapan tamo yung facts of life. Alright? So, how to cure anxiety? Makanano tang i-cure yung anxiety nga ni, yung kabalisaan na ini. Sabi natin di Ma'am Susan na din, exercise, deep breathing. Yan, mag-exercise tamo, lumakad tamo, mamasyal tamo, kayong paligid. Alright? Nano pa? Good sleep habit. Yan, ka magpuyat nung walang kwenta. Nung mamabit na oreng matamong matudtod na kayo mo pamilitan ding matamong makabural po para mag-games or nanong gawan mo makipag-chat king kareng kaluguran mo ne. Patugot ka, matudtod kang maranon yan. Healthy diet. Lawan mo yung kakanan mo, puro rugulit yun, puro babi, my goodness, puro ema, puro paro. Poto, agad may ngakiting Diyos. Poto, kabira-bira, at suna ka palaban mo, yung balo mo, mamangang kang yan, at suna ka palaking arapan na nga pag ng Diyos, Diyos ko. So, nano pa, meditate, especially the Word of God. Yan, mag-meditate ka. Makisabi ka kayong Diyos, sabi nating Ma'am Lune, makisabi ka kayong Ginoo. Yan, ako pin. Every morning, ganingaldo, gigisingan na ako ng Diyos. Lagi, every day, my goodness. Gisingan na ako ng Ginoo, potang kay. Panalangin ko, hanggang lulub keng isip ko, panalangin ko nga. Lalong estudyante ko, panalangin ko, yung principal ko, rin ko, teachers, yung kaya katamong bansa, yung presidente, yung kaya katamong mayor. Dito hanggang lulub keng utak ko, yung pamilya ko, rin anak ko, panalangin ko nga din. So talk with God, meditate with the Word of God. So sabi natin, let not your heart be troubled. Sabi ni Jesus, if you believe in God, believe also in me. Nung deng ngayo pa na, lamanin tunan, pero pakanang kula ng Diyos. Ika pa kaya na lelangan ko, gewa ko keng gamat ko na da kapakanana na ng Ginoo. So let not your heart be troubled. Believe in Jesus, believe also in God. Yan. So manalangin ka, Lord, ko burini, give me peace of mind, give me a good sleep, Lord. Yan. Alright? So sana po dakal tamo pong abalo ngayon ng aldongay ni. It's 4:03 na po, linipas na kagading oras at dakal-dakal salamat kang Ludwig Lopez, siya lang nakatamo kay ni Radyo Guago at akit tayo pong pasibay ken July 23 at sana'y Mami Susan Garcia, akit kaya naman ken July 23 kay ni Mami Susan, yan. Iyabe da ka kay ni banta mikit kayong Mayor Tonton Torres also. Alright? So dakal-dakal pong salamat kay kayungan kay pamanalbeyo po pamagpatnube kening pamilyang Kapampangan. Tulong-tulong po tayo dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. Inipin kaya kayong DJ Ma'am Ning. See you next Saturday and I love you all. Yan, alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang